Ayan na magmangal daw niya kakabsat na nanang tatatangin inang lulululul. Ayan, ken kagura. Kat na magmangal daw niya kakabsat na nakasagpat kayo man dito YouTube channel tayo. Kat shout out amin na dagita na tangkenan nga kakabsat tayo dito. Oo, nagbuybuy kanya tayo nga suki na nagbuybuy agam abang dagiti video tayo. Kat ang agji barbaro pa lang sa ta. Hayo kumalipatan nga pindutan. Tad. Joy, subscribe button, Joy kiriring na kano dati barbaro nga video tayo. Katagunon ni dati hang malmal pasang hanyumanon nga boyaan. One! Kabsat kaon sa bali nga kadwa tatangal daw no dikit siya kanya ni kabsa yung Kimbaw, tinanamaw nga Ilocano nga taga Quirino. One ket kwa Miss Dak. Miss Dak. Miss Dak. Miss Dak kano to. Tatagunon daw niya kabsa nga kapantag beneg. Yan, nagbeneg tayo. Pay nagmisit na. Beneg tayo. Kanapay ka orahan tayo kabsat. Kadag beneg tayo. Ti tagar nya kapsat ke syempre no pante jadayo kan ti mapupukaw ti kakadwa dagita gadi kakadwa tayo aja ni mama. Ket garnya kakapsat ngay ke nakalugong nakata napudot. Ke no nakagkalugong di nya nagisit lagar ti taon ding umiisit nga karakaron ton. Kakapsat nakadanon tayo ni yan arati tayo ni abit irigasyon nagna kami ti abit irigasyon. Wen irigasyon manen irigasyon. Tagar nya kapsat ke blur arti kami kwa papang kami dito yan ni pagbagami nga waig so aja ko ang post ko waig oregasyon ti location na tini na basan naggalas pa ko toy yan kakabsatin tayo manan lamagtaon tayan para natin tayo nailubot taglag to gawin yan tayo toy kabsat ini kakabsat dating kataot tama lang sat nagababaw halo kakabsat karte na warneros ko tati tayo yan apang kami man dyan man nakita ni dito yung abunda kanya kakabsat so nga bumabata yun ay wala chinelas ko din anak doon ka na ala sungurok hindi kakabsat ko makita yun ni ate nagnaan ko pan kami sa bali garudan niya ako nasiminto mo dito yung pintas niya ni api nga na siminto baka magitlugan ti ko bisto ko tagaron niya kakabsat kamang kami sa bali manan niya bagalan ti bendo buwan kakawamat ni buwan kakawamat ti maalami dito nga ben-bendo kanya sukotak salata di wangan nga agbon ko kami na to sa biso ko lang dadado. Ayan, kakausat so agito man nagi kakaduwak natin ko oy saba. Ating ka naman sa bayalan naman yan naman. Adi pumapun sila. Ito kakabsat ito pa lang aginana dito kubo. Ayan, pintas na gayam toy. Dapagidaan na. Ito pa lang aginana dito. Kalapaw. Nagpintas ni shot. Yan. Kakabsat dito pa lang karnya ginana. Gitagay kakadak. Save mo niya. Ating in-save mo aja maday. Ha? Ating in-save mo aja maday. Ha? Aman, in-save ko. Tatagor niya kapsat kabang apan kami manan sa bali manan nga destinasyon nga papanan may pagalan iti bandag waig no lokasyon won nga kapsat ngay kada nagpa-shout out yan tinag-shout out ko dito dayta ni Patricia Benavides pa-shout out man kuya kano won enata 8 minutes basta nagpa-shout out tayo habang papang kami to mamang lang guys sa ba ato apoy bagbagada nga sa sunggo. Hala, wow. Wow. Papananti mo siya.
Kita nga kabsat nag-haggard tayo kasi nakatuanon tayo nagtagari aja ni oh nagtagaral tagaral tagaral nyaki din oh tayo nga kabsat magkakatibay lang dito kami lang nagdidigo si nga kabsat wow dito kami lang nagdidigo sigyan ako na yung pagitingan ng kayaan yan nga kabsat as you can see here yan maganda talaga ang view dito nyo ano mga kapatid kakabsat oh baka matinagnak dani oh kakabsat oh ito yun, kakabsat. Yan, tapugan. Nagtapug na nga talaga kakabsat. Hintayo matdan. Dahil talagang adang atibon na talaga dito eh. Dan kakabsat tagalaladan ni tapan na mo tagaladamdaman niya. Oh, pinakil ni oh, lo si kurob. Kurob. Ay. Yan kakabsat po abalakan. Oh, nagababaw. Ayan kakabsat, dito yung ginaalam ni kakabsat. Susud di bundok. Wait lang. Amo English na. Ayan kakabsat dito dito ni kakabsat atapay lang na alam kasawa ka sa damo lang ganto bundok dito. Dito kami balang agdig-digos ko kakabsat. Kalang kasi na kakabsat. Take mamakat. Pintuta mo, pintuta. Tutok mo to. Ayan, hello. Kakabsat taga-agkurog tayo. Yan, kasi Nakatapilyak. ayan na kakabsat. Ala, dapat tahong, ma. Tahong. Awam ba? Tahong. Diri kakabsat, ibunot. Yan. Yehey. Makat. Oh, kat. Sabay na. Ilon. Nga waterproof gayam. Ayaw, najay. Sublikon, ma. Tagor niya kabsat kadaman na alawin diri episode ko dito yan kita nyo adong maton ay kami madon ayan niya kakabsat nga kakaragdagang kaalaman kada ito gayam nga regasyon nga ikat impatadar da di 2005 kat duwa pa lang taon di kakabsat so nga tatan ka na semento nagpintasan mabalin pagtigusan na kakabsat karkaro talibre da ito nga mayaman o mahirap ado again enjoy dito kakabsat nga umay kalala to yun nga ikat tourist spot ti Dagupan yan shout out amin apo nga nakapadas tegbun no kanya sige kurob dito do kurob yan nabasa tayo cellphone tayo anan pag vlog tayo intayon isublen tayon pagpababailan mo man Dapat kadua yung lamang ngagal. Maaha mo una ikang kamay ang Pilipino na pinbayan ko. Nag-save talaga dito eh. Kami tayo kumataptay ka nag yan, nagsikol. Dito man ang kakabsat. Tama na alat ayon. Yan. Mama, ipilyam. Yan. Kita kakabsat ni talang mang pilin da kita nagadaw mamakan nya kakabsat medyo adumot din ginaalam song agawid kami pamilakon chara pamilutunan kakabsat haming mabali ilako dai jeta nagbati mo kakabsat tagi ginagorder pasensya kayon ata batit talaga ti maalami isa ka na sa kapulo di kadwa mi nga maisa ni mama nya kakabsat tayo karjayan. Teleport tayo. 1, 2, 3. Rati tayo. Yan. Rati tayo.
Nagluton. 1,000 years later. At kalpasan na garo niya kakapsat nga nagtumake dahil gajibun nagtiduwa nga aldaw ngay kulutun tayo na niya kat napagaruran tayo di lutun tayon. Dito karton niyang kapsat. Kamanan. Doon naluton day toy, bunas tayo, toy. Bali hana as in naluto day toy ta kinilaw, kalakas siya. Kinigto kami ng sunutit. Wa kasay. Naluton ket mga tayo. Nakita niya garod niya kakabsat katagyaman akti pa nagkadwayo manan kanya. May dito may isang vlog mi daytoy nga nagala bendag kanyo makumalilipat nga buya nagajay. Umuno nga vlog may kadwa, may katlo, may kaupat nya ket ang mga uma dito nga rupa nya ket ke manon dito nagpa-shout out aray nagpa-shout out ni Patricia dan Nata Benavides ngayket kuna nakot pa-shout out man kuya dane shout out kan Shout out Patricia Benavides. yan shout out aja yun nya thank you bye bye.